ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. Horror Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Bongga! Yo, bayong buntag mga kababayan! Tama, Senador sa Bongga ang aking pangalan. Para mas bongga ta, let's do the rap. Yo, ako'y nakiliti, agoy kagilok, agoy kagilok. Shoot diri oh. Asa? Shoot diri oh. Dari o, Shoot diri oh. O, dari o. Gimahal ko ikaw, tinagkusok kinilaw, gipadatan ko ikaw, ug sulat, imo gilabay abin na kog magpakamatay, susinday, susudong isumbong raman di ay. Let's go! Pa! Sabi ko, let's go, pa! Nagpapa naman ka sa kuabong. Maayong adlaw, itong rap ay dedicate ko sa mga fans ng Jaden. Kasi I admit, I am also one of them. I am a Jaden fan. Talaga ba? Are you one of us? Well, ako oo, pero I don't think so sa'yo. Yes, totoo yan. No? Idol ko talaga kasi ang gwapo ni James Reid. Anyway, para sa ito freestyle rap, come on. Yeah, para saan? At Para kanino? sa Jaden fans. Talaga? Are you affected? I am infected. Come on. Let's go. Bye, ani, ana. Ang Jaden fans ay iiyak na. Nung nalamang hiwalay na sila, ang Jaden fans nag-iyakan na. Yun lang. Sa ako sa Jaden fan, idolo ko ang kanilang movie. Pinanood ko, Diary ng Pangit. Tapos? Pag pangit, humanap ka ng pangit. Ibigin mong tunay. Kaya alam ko, yung dalawa, masaya na. Hayaan natin silang dalawa, wag nang guluhin pa. Dahil buhay nila'y kanya-kanya. Parang ikaw at ako sa mundong ibabaw. Hala, oy? Suporta na lang kaibigan. Talaga? Kung talagang ikay nagmamahal sa kanila bilang Jaden fan. Yun, oh. Jaden. Para yan sa mga fans na nag-iyakan. Jaden. Para yan sa magandang dilag na crush ko. Kamukha ni Nadine pagharap. Sus na dinggi di ay. Simba ko lang. Ay, no! Break it down, yo. Grabe ang freestyle rap. Freestyle rap yan. Walang kopya, walang lyrics. Meron lang subtitle. Bisaya, taga Davao man ko. Alam ng taga Davao, pobre lang ko, subtitle. Talaga? Okay. At sa lahat ng aking mga Jaden ng buhay ko. Paano ang mga James Reid ng buhay ko? Bahala ka na dyan. Mabuhay kayong lahat. Welcome po sa ating isumbong kay Pangulong Dagong. Lahat ng mga sumbongero at sumbongera, magsumbong na. There Let's you go. proceed. Let's go! Unang sumbong mula sa ating pinakamamahal na text line 0939-706-2816. Hello, Pangulong Dagong at Senator Sap Bongga. Isumbong ko lang ang asawa ko. Bakit? Palagi na lang kasing sinasabihan ng baboy daw po ako. Oy. Ano po ba ang gagawin ko? Si Sally pala ito ng Novaliches sa Quezon City. Pangulong Dagong? Alam mo,
Nasa piggery farm na ba tayo? Alam mo, para hindi halata, huwag kang kumain ng feeds. Talaga ba? Para hindi ka masabihan ng baboy. Bakit sinasabihan ng baboy? Bakit nga ba may mga ganyang klaseng asawa, Pangulong Dagong? Hindi No? maganda. Dapat ang asawa mo, tangkilikin mo. Maganda ka. Huwag mong sabihin yan, masasaktan yan. Aha. Oh. Maganda ka kahit hindi naman. Totoo. Oh, kahit hindi sexy, sabihin mo ang sexy mo. That's it. Para walang gulo. Ang sexy Ano asawa mo? ng baboy. Di ba maraming ano yan, mga pagkain na pinapakain? May mga... Sa baboy. Hindi, doon sa asawa niya. Mahilig kasi sa fruitcake, ice cream, chocolate. Yung asawa Yung niya. baboy. Social kasi. Yung asawa? Yung baboy. Ang baboy yan. Tawagin mo lang ha, pag magpakain ka sa Bisaya, ginagano namin. Dik, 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 dik. Dun sa baboy. Hindi, yung sawa. Hindi, sila po ang palakpakan. Shout out po sa kanila dahil sila ang naiiwan sa bahay. Talaga ba? Yung mga asawa yun. Yung mga baboy. Di Anyway, ba nasa piggery yan? yung baboy. Hindi, yung asawa. Kasi nga, siya nagpapakain. Yung asawa? Yung baboy. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Unang caller sa mga oras na ito. Hello, kababayan. What is your name? Ramos. Ha? Ramos. Ramos. Ang dinig ko, ginamos. Mukhang ginugutom na ako. Ako din, Bong. Parehas din na narinig. Akala ko ginamos. Ramos ba? Ako kumakain ako niya kay Bisaya. Alam ng taga Davao, pobre lang ako. Naman. Ginamos. Where are you from, Ramos? Giposil. Ginamos pos Antipolo. agsili. Ha? Antipolo. Antipolo. Kumakain ba kayo dyan ng ginamos na parang gipusil? Gipusil na ginamos? Lang ng gata. Oh, talaga gata daw sa kanila uso, Pangulong Dagong. Hindi daw gipusil. Ramos, ano po ang trabaho mo, sir? Driver. Driver. Basta driver? Sweet lover. Okay. Go ahead. Dahil dyan, Ramos, isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang Pangulong Dagong yung kasama ko kasi Bakit? tuwing umaga pagpapasok ako, nakasimangot. Oh. Kahit Tapos? pagdating ng hapon, lagi nakasimangot pag kasama ako. Anong gagawin natin doon, Pangulong Dagong? Alam mo, wag kang sumama sa kanya, di ba? Masaya yan siya. Kaya siya nagkasimangot, sir, kasi andyan ka, hindi kanya bet. Hindi kanya feel. Aha. Sabihin mo, I feel you. Subukan mong umalis sa buhay niya, di ba? Masasaya yan. Talaga. Isumbong kay Salamat. Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, good AM, Senator Sap Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po ang sakit kasi ng katawan ko. Oy, Ewan ko lang ba sa pamangkin kong si Anthony kasi po pag uwi niya galing sa trabaho, masakit na ang katawan, pati katawan niya. Ano po ba ang gagawin ko? Ed ito ng Valenzuela City. sakit ng katawan ng pamangkin niya. Mukhang na-adapt na rin niya ang sakit ng katawan niya. Dali, Ed, i-double check mo yan. Ed, baka baka dumaan na naman yan ng, baka pinalo ng paddle yan, ha? Hazy? Baka naghising-hising yan, ha? Bantayan mo lang, ha? Para maiwasan ang Ba't mo ba kasi disgrasya. naisip yung ganun na Pangulong Dagong? Masakit man daw ang katawan. Ano na, di ba? Nagkaroon na kayo ng palisiyan yan sa gobyerno na Dapat lang anti-hising law yan. meron na tayong ganyang... Malay mo, baka si nanay ang naghising yan. Anoon man yan? Mga nanay man dati ang unang frat leader. Nanay or tatay. yun yung Tuhin namamalo. or tiyahin. Pero nagawa bang paluin ka ng nanay tatay mo dati? Oo naman. Sa akin kasi... Kasi alam mo naman ako, napakabait ko. ang pinagdaanan ko sa nanay tatay ko dati, gibakos ko yun. Belt ang ginamit sa akin pamalo. Belt. Tapos pinaluhod pa ako ano ng ba yan? asin. Leader. Leader. Leader.
Follow the leader, follow the... Buti nga ikaw, yung pinalo sa'yo na sinturon, leader. Sa akin, sinturon ni Judas. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang kababayan natin na sa linya, what is your name? Jason po. Jason, where are you from? Good morning po. Sa Banggain, Pangulong Dagong. Senator po morning ako, po. senator po ako. Huwag mo akong isapsabang, sapsapin kita. Jason, taga saan Yes po po. kayo, sir? Taga Manila po, kaya po Manila. Anong trabaho ni Jason dyan? Pahinante po, pahinante. Basta pahinante, Sweet lover din po. Let's go! Driver at pahinante po, okay. si lover na pala Eto, ngayon? ang tanong ko lang, sino ba ang lover mo, ang driver mo? Oo, naku po yung driver ko. Basta driver, sweet lover. Basta pahinante, lover ng driver. Okay, saan ang biyahe nyo, sir? Dito po kami ngayon sa Quezon City po. Sige, mag-ingat kayo. Go ahead. Dahil dyan, Mr. Pahinante isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Yes po. Sumbong ko lang po yung katrabaho ko, si Kuya Renz. Bakit? Kasi po, nagbenta po siya sa amin ng bangus kahapon, 150. Bangos? Opo, bangus po galing Dagupan. Okay. Sarap Opo, yan. bali 3 piraso po, 150. 150. Opo. Tapos? Yung inakala po namin na malalaking bangus, nung niluto po namin, nung nasa bahay na po kami, naging danggit po yung labas. Ni ko post di. So kaya yun ang sumbong mo sa akin. Opo, para po kaming nadaya Hindi, alam mo sir, hindi po scam ang nangyari sa inyo. Ano ba kasi ang nangyari? Nadaan po kayo sa mahika or lamat na ginatawag sa Bisaya. Hindi ko alam sa Tagalog ano yung lamat, bong. Lamat? Ay ka. Parang ano lang yan parang bilis mata, bilis kamay lang yan. Honestly sir, ang binenta niya, danggit po talaga. Hindi po bangus yun. Inakala mo lang na bangos. Nagbabalat kayo lang po. Nagbalat kayo. Bangus? Hindi yung danggit. Alam mo bangus siya, pag prito mo, lumabas din ang katotohanan. Danggit pala. Di ba masarap yan? Kasi galing sa... Hindi, yung danggit nga. Galit? Galing Dagupan yan. Yung bangus? Yeah, yung danggit. Sa Cebu kaya yan? Yung danggit? Hindi. Yung bangus? Sige sir, salamat. Thank you po, Pangulong Dagong. Isumbong kay Pangulong Dagong. Alam mo, Thank you na, Bong, Pangulong Digong. Dagong. Alam mo bong before we proceed, alam mo itong mga sumbongero natin, sumbongera, mahalaga po ang sumbong nyo sa amin. Oo, akala nyo na sabihin, ano yung sumbong niyan, walang kwenta, napaka-kwenta po niyan. Yan. Ito pa sa Facebook Live mula sa IFM 93.9 Manila. Sumbong naman ito mula kay Boms Adamos. Good morning, Pangulong Dagong at Senator Sap Bongga. Isumbong ko lang po si Ray Daniega. Sobrang likot kasi niyang mag-drive, Senator at Pangulo. Pati din ang mga katrabaho ko dito sa Wall Crown. Mahilig din pa sila mag-drive, ha? Curious ako, Pangulong Dagong, ano ba ang dinadrive nila, no? Boms Adamos, yan po ang kanyang sumbong dito. Napakalikot Malikot daw mag-drive. Ano gagawin dyan? Na alam mo sir, pag malikot ang driver, naiihi po yan. Gusto na yan maghanap ng CR. Yung you try to study your drivers. Pag may driver king kasama, malikot, hindi mapakali, gusto na po yang mag-CR at ilabas ang kanyang damdamin.
Sa bagay, naranasan ko rin. Sa sobrang traffic, naiihi ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Diba? Ganoon lang yan. Kaya lang kasi, Pangulo, pag nasa point ako na na-traffic ako, traffic ako sa tricycle ko, Naihi ka. meron akong doon, bote ng Pangulo, ng water. Yung bottled water. Kaya lang kasi hindi man kumasya. Hindi, kasi yan. Parang toothpick lang yan. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, good morning, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang ang sarili ko. Ang lakas ko kasing uminom ng kape. Oras-oras, bakit ganito? Bakit ganyan daw si Juvie Dakaw ng Mandaluyong City? Pangulong Dagong? You're addicted to coffee. Mm-hmm. Basta ito lang, ma'am. Too much is bad. Aha. Lahat ng sobra ay masama. Aha. And hinahinay lang. And itry mo na rin ang Nature Soya Coffee. May endorsement. Para matry mo rin. Kape ka ng kape dyan. Try mo rin yan. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang ang asawa ko. Bakit? Okay. Hindi pala asawa to, sorry, nagkamali ako. I stand corrected. Senator at Pangulo, isumbong ko lang. Wala, putol-putol man yan. Ito na lang eh. Tama nga eh. Pati nga ako, nalito ako eh, sa text na to eh. Eto, dito tayo sa mobile phone, 0916-897-5365. Hello, kababayan, what is your name? Hello, may buntag. May buntag sa... Bongga at Pangulong Dagong. May buntag po sa imo, kisa man eh. May buntag. Si Paul po. Paul. Paul, dayon lang, bilin sinilas. Paul. Taga Cebu, taga kami, pero dili mismo Manila karon sa Las Piñas. Las Cebuano de Kayasa sa... Okay. Paul, anong trabaho, sir? Isumbong ko lang yung... Ay, sir, saglit lang. Ano pong trabaho nyo, sir? Ako po ay salesman po. Salesman. Sakto, kasi may suspect kami na salesman na taga Cebu. Nasa watchlist ko. Nasa watchlist po kayo, sir. Hindi, Paul, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang yung kasama namin sa trabaho, yung mga cake decorator. Isang cake decorator namin, si Cedra. Bakit po? Anong pangan? Isidra? Naway daw siya ng isang asawa niya. Pero pagdating doon sa opisina, tawar pa rin ang tawag. Bungiskis ang bungiskis. Sino, sir? Isidra? Cedra po, Cedra. Sidra lang? Pasidra, Isidra man na. Lalaki, babae yan, sir? Babae? Babae na, Pangulong Dagong. So, pag inaaway siya, Tawa ng tawa, bungiskis ang bungiskis pagdating sa opisina. kasi idol niya si Capredi. Parang ako. Idol ko si Capredi. Dahil sabi ni Capredi, tawanan mo ang iyong problema. Ganyan tumawa si Freddy. Pakinggan mo yung awitin niya. Kaya nga, yan ang iniidolo ni Sidra. Kahit may problema siya, tawa lang siya ng tawa. Dahil good vibes lang tayo. Okay? Salamat, sir. Kaya Yun lang. Dahil dyan, oras na mga kababayan para sa inyong mga iba't ibang klase ng inyong mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Maniod to kita. Kumain po tayo ng pananghalian. Bago po kumain, maghugas ng kamay. Kamay lang ba ang hugasan, Pangulo? Dagong? Maghugas na rin ng... Ano? At habang naghuhugas ka ng iyong sabay-sabay bigkasin ang onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto, onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Si Sanix Tibalier, Boms Adamos, Alvin Paul, at si Aljon Labrador pala, mga taga LTFRB habang nakapila.
mainit daw dyan. Mag-ingat po kayo. Pila ba yun? Sana swertihin kayo. Sa lahat ng mga nasa US, si Shine Balasico at ang husband niyang si Garth Garcia, advance happy birthday daw. Manila time, Pangulong Dagong. Sana may papansit ka. Pag ipapadala yung papuntang US, mapapaanis to yung Pagdating ng pansit, may molds na kakainin pa rin kita. Si RJ Ponzalan at ang mga kasamahan niya dyan na mga Siniswerte drivers. Daghang salamat sa inyong pakikinig, Ladres Clan. Siniswerte kayo. Magkakaroon daw sila ng reunion, Pangulo. Mga Ladres Clan. Sana'y imbitahin niyo ako kahit hindi ako ladres. Infinity Boys na papuntang Batangas, sa Yumi Hornacion, daghang salamat. Conan King, si Grace Kibol at ang mga Kibol family. Sana swertihin kayo. Toto Roses, Rene Katain, Lynn Gudoy, Janico Studio, Marvin Bautista, Maynim Abir, Aguinaldo, Manuel Moreno, Edith Pipito, Berlin Ramos, Josepine Baluyot, Mayra Madiha, Carla Corpo, Roque Gonzales, at sa lahat ng mga taga Taytay Rizal, may Taytay Changi, si Bokski ng Taytay, sa mga mananahi. Swertihin kayo. Mga taga-gasolinahan na service center diha sa may Quezon Avenue, si Jeffrey Balmes, Joseph Balmes, John Domingo, Noel Hermosa, JP Pader? Jomar, At si Oros, JP Mader. Cesar Pahunustan, Richard Pahunustan, Siniswerte kayo. Edwin Hermosa, Siniswerte kayo. Angelito Roncales, Raymond Serafin, Harry Cruz, Siniswerte kayo. Mang Paul Garcia. Salamat sa inyo. Sila na. Dahil dyan, mga kababayan, daghang salamat sa inyong mga kakaibang paorasyon at oras na para i-welcome nato ang pinakatisoy nga lalaki sa balat ng IFM 93.9 Manila! AKA Mayor Biko Sutri. You have a new haircut, Yorme. Yes. That's good. Mayong udto, sir. Maayong udto Pangulong Dagong and Senator Sap Bonga. Mayong udto pud kanimo. And of course, maayong udto mga suking taga pakinig. Alam mo, sir, inaabangan ng aking kaibigan, Bisaya din siya, si Sino ba yan? Si Kapitan Syong Rolyon. Ah, talaga? Kapitan Syong. Kapitan Syong Rolyon. Parang ang pangit pag dugdugdugdugdug yung pangalan. Alam mo na. And also, Mr. Boy Flores ng Francis. Bakit inaabangan nila si Yorme? Idol nila ang hairstyle ni Yorme. And Talaga? ang shades mo, sir, parang si Harry. Potter? Harry Potter. Harry Puto. Harry. I love Puto. I like Puto. I like Puto. Pula o Puti? Puto na lang. Okay. Our Bisaya word of the day. Alright. What's the style? Kabang kaagan. Kabang kaagan. Wait. Nosebleed. Whoa. No, not those Tina. Makabalos sa kita ni Wait. Pagbisaya. Wait, kabang Kaagan. kaagan. Right. Yay! Got There it you right. go. What's the meaning? Meaning learning. Learning. Or alam in Tagalog. I knowledge. Like, I know it. Knowledge. Right. Knowledge. Knowledgeable. Knowledgeable, yes. Yes. So I know the subject. So you understand it? Kumbaga, Yes. if you're being asked, wala akong kabang kaagan or I have no knowledge. I don't know Yes. anything about it. correct That's and Okay. select. What about our English word, sir? Go ahead. Today, the word is What's the style? dishy. Di ba ano? You wash the dishy. Desisyon? Di, yan ang mga type ko ngayon. Yung mga 19. 18.
Basta DC. Mahilig ka pala sa ganyan? Oh, basta ano na, legal na. Anong spelling, sir? Dishy. Meaning? D-I-S-H-Y. Meaning? Dishy. Meaning very attractive. I So, smell am I- I smell something dishy. Am I dizzy? Dishy? You're not dishy, you're dizzy. Yes. Use it in a sentence. I love her because she is so dishy. Oh. So you love me already? Who is she? Who is she? Secret. Her name is Daisy also. No. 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 Maraming salamat. Akala ko sa akin siya in love eh. Kasi, I'm not allowed. kasi sa akin Bawal. kasi siya nakatingin eh. Parang na-attract din ako. Maraming salamat sa iyo, Boy Tisoy. Dagang Our salamat. Bisaya word Kabang kaagad. meaning Learning. or knowledge. Knowledge. Knowledgeable. And Knowledgeable. the English word Dishy. meaning Very attractive. Right. I think I am DC. Disingguang nga. DC kang bata ka. And thank you. Dagang salamat, Yorme. Dagang salamat sa inyong mga kababayan, sa inyong mga iba't ibang klase ng mga paorasyon at iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Ako po, si Senator Sapbongga! Ako naman po ang inyong mahal na Pangulo, Pangulong Dagong, nagsasabing, after you eat, you wash the DC. At mabuhay po kayo Hanggat gusto nyo! Check your oras a minute before 12 noon. Musunod na ang angels natin na magaganda, Nika Josa and Iska Morena.